104.7 IFM. Report! Dagsana ang mga bumibili ng panghanda para sa medianoche at bumibili ng pangregalo sa Dagupan City isang araw bago ang bisperas ng bagong taon. Paliwanag ng ilang mga nagpupunta sa Baratillo, hahabol ang mga ito sa bigayan ng regalo sa kanilang mga inaanak at kaanak. Ang ilan, ang mga pinamaskuhan ay ginastos upang makabili man lang ng bagong damit para umano sa 2025. Mabenta na rin ang pampaingay dito gaya ng torotot na nasa 20 pesos hanggang 150 pesos. Ang ilan, nagsimula ng mamili ng bilog na prutas at iba pang rekadong panghanda sa bagong taon. Ang dagsao mano ng mga mamimili sa downtown area ay isa rin dahilan ng mabagal na daloy ng trapiko. Ayon sa Public Order and Safety Office o POSO officers na nagbabantay sa bahagi ng downtown area, bagamat maayos naman ang daloy ng trapiko, ay isa rin sa nagiging abala ang mga matitigas na ulong pedestrian. Payo lang natin sa ating mga kababayan na sana mag-ingat sila lagi sa ating pinagdadaanan nila ng tatawid sila bigla-biglaan kasi hindi mo masasabi na bigla-bigla na lang susulpot yung mga sasakyan. Kaya ang payo ko lang ay mag-ingat lang sila palagi. Muling paalala ng POSO sa mga pedestrian na kung maaari ay sumunod sa batas trapiko lalo ngayong year-end rush upang maiwasan ang disgrasya. Nakantabay ang kawani ng POSO sa lugar upang maalalayan ang mga driver sa mas maayos na kakalsadahan. Kasama mo wala dito sa downtown area ng Dagupan City, ako si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.